welcome back to my channel. If you're new here, please don't forget to subscribe to my channel. So for today's vlog, ay ipapakita ko sa inyo and i-unbox natin yung nabili ko na cordless vacuum cleaner. Actually, we already have a vacuum cleaner na heavy duty, but it's with cord. Tapos yung malaki and then bulky. While this one kasi it's very easy to use daw and handheld siya. So we can use it to sweep the floor, ganyan. And this is the product. So i-unbox natin siya. Na-sanitize ko na to. And isang araw pa to dumating. Actually, binili ko siya during the 9.9 sale ng Lazada and last September 9 and then dumating siya noong September 11. Ito na siya, pagbukas. And then, binuksan mo siya. Ito na siya. And then, ito yung leaflet or guide, instruction guide. And then, ito na yung vacuum na binili ko sa Lazada. Ito na yung laman ng vacuum na box. So, as you can see, ang tatak ng vacuum is Duo Vac. And then, it's lithium rechargeable battery, cordless vacuum cleaner, may cyclonic double filters, and compact and light design. So, ayan, cordless siya, kaya binili ko siya. Kasi yung vacuum cleaner namin, na isa, heavy duty yun, so may cord talaga. Okay, eto na yung, nailabas ko na yung parts ng vacuum. So, eto yung pamphlet niya, instruction guide, product feature, may nozzle, tapos mas malaking nozzle na may gulong. And then, ito yung mount and yung charging cord. Ito yung parang pinaka I don't know, tube. And then, ito mismo yung motor ng vacuum. Generally, mabigat pero hindi ganun nakakangalay na bigat. Ito, in Spanish nga lang yung nakalagay sa box. Pero merong English guide. So, i-ano na natin. I-assemble na natin tong vacuum na to. Pag low bat na yung vacuum mo, pwede mo na siyang i-charge. Noong una, akala ko naaalis to. But, kailangan mo siyang i-wall mount kung gusto mo para mas easier yung storage. And then, naka-attach na talaga yung parang adapter or parang I don't know kung charging cable. And then all you need to do is parang isi-slip mo lang siya or isa-slide mo siya dito sa charging port. Ito yung pang-charge niya, power charger or yan. Ito siya. So, ito yung parang attachment ng charging port. And then, kailangan mo lang siyang i-slide. Slide mo lang siyang ganyan. Tapos, may nakakarinig ka ng click. And then, naka-attach na siya. Kung naka-attach siya sa wall, nakaganyan siya. So, yan. As of now, hindi pa naka-attach tong charging port sa wall. Pero pag gusto mo na siyang i-charge, meron siyang, eto nakakabit na yung
cable. Wala nga lang siyang adapter. So, you will need to buy an adapter. Or kung meron kayong extension cord na pwede yung ganitong ano ba to? Outlet. Kung may ganitong outlet, pwede siya. So, yan. Yan natin. Yan. And now, it's charging. So, makikita mo siya na nag-charge siya. Kapag fully charged na yan, magpo-full na yan. And then, mag-stop na siya automatically. Yan. So, nag-charge na siya. Sa experience ko, nung charge na namin to, inaabot naman 2 hours, 3 hours bago siya maging fully charged. And then, so far, ito pa lang yung second charging namin simula nang binili namin siya. Although very minimal naman lang kasi yung ginagamit namin just to sweep the floor, yung mga madali, yung mga tinatamad na gamitin namin yung isa naming vacuum. Yan. Mas madali, yung handy lang siya. Doon lang namin siya ginagamit. So, pag in-on mo siya, ayan, may power indicator. Isa pa lang yung charge niya. So, malapit na siyang malobat. Ito yung first power mode niya. And then second, yan, para pinapatay na. Dalawang power mode lang siya. And then, nakikita nyo, nakakabit yung maliit niyang nozzle na merong brush. Madumi na nga siya. So, nakukuha niya yung mga hair, loose hair sa surfaces. And then, yung medyo malaki rin naman yung opening ng nozzle. Yan. Dito mo makikita yung mga dust, hair, at saka mga dumi-dumi na nahigop ng vacuum.